Good morning! Morning, late na kami nagising. Pagising, naka-jacket pa rin sa loob, no? Sobrang lamig talaga. Sobrang nilamig kami. Grabe. Sa Bisaya pa, kurug-kurug. 7 a.m. kuno. Ano balita sa sandwich? Sarap. Department store yan. Grabe. Mag-train na lang kami. Mas mura and faster. Lapit lang pala eh. Buti na lang may sense of direction sa Dayan. Actually, medyo mahina din yung sense of direction. Ang mangyari na lang kung north or south, kailangan paakyat tayo north or south. Buti na lang kahit may Chinese character, meron siyang Color-coded. yeah. And Tsaka may may English. May English din, no? May Uber naman pag mawag. At least we try. May boy. Actually, bawal tayo dito sa gitna. Oh, sa waiting line. Oh, okay. Sorry. Meron siyang mga lines. So, it's a line. Ano ganun din sa... Tayo na lang tayo. So, bababa kami ng exit 1. Sa amin. Today, we're here at Ay, paano? Pahiya na naman ako. Bayanday. Sa loob. Yung merong laman sa loob. Wala. Yay! Parang may jam sa loob. Sarap. Sarap. Custard. Bigyan ko na sa Pilipinas. Nagsakay kami ng taxi. Kasi yung bus Can't take it anymore. Matagal pa eh. 49? 49 minutes. Malate na kami. Late na nga kami. Kakapilido kami ng Huang. Chinese name kasi Huang Ren. Kasi mauna yung last name. Di ba sa atin name agad? Like Dayan San Pedro. Sa Chinese, San Pedro, Dayan. Ganun. Lapit na kami. We are here. Yeah. Yangmingshang Park. This is Okay. We're gonna ride another bus because malayo pa yung flower. We're gonna go to the flower clock. Yes. And naka-raincoat na kami because it's raining. Gamit namin ay GoPro. Para mabasa.
那个上车前站，好，这一下，我徒步。No card, no coin. O wala, no change. Grabe. Adventure ba? Oh my gosh, isipin mo pag summer na, puno-puno yun. So, dito kami nag-CR. Nakakabuo siya. Ayan. So, sa floor tayo Okay, manul-manul sa lang. Let's go to... Later ako ulit mag-vlog. Baka mabasa yung camera. Palakad na dapat kami dun. Kasi ang daming aso. As in, yung mga aso na lahat sila black. Hindi ako takot sa aso, pero parang... Para silang guard. Kami nila. Sobrang dami nila. Mga 4. Kailangan namin ng mga kasama. Yan. Aso yun. Color black. Yan. Go away, go away. Ay, baka yun yung fear mo. Yung mga aso na yun na nag-signify ng mga fear ni Chris. Maze runner ba to? Habang paunti ng paunti yung fear niya, nawawala. Kaya nung lumagpas na kami, wala na yun. Ganun ba yun? Scenery viewing platform. Ayoko tayo lang pupunta eh. Guys, tayo tuwing hapon. Tuwing hapon. Yung video mo holding hands pa ganun. Ganyan. Oh, sweet. I wanna be with you. Panik lang si Inday. Grabe yung photo. Pila. Grabe. Chicken. Para lang sa manok. Chicken. Malaki. 这你应该要去看外貌，我以为是健身时效。它也有什么？好啦，我刚问你Cute. Yes, Cowboy photographer. Alam mo pa, we are going to shopping. Superga. Uy, Superga my favorite. Yung isa lang Superga ko. Ay, ang masaya. Ay, mali yung country. Pila pa rin dun sa cheese na melted cheese. Ayan, tingnan niyo. No, pila yan. Pilo. Oh, ang haba. How much? Yay! Ayoko, nagugulat ah. Wow, mahirap yan. How much? How much? 100.
accessories. Shilin Market. Hindi sila ng... Cute. Jasmine green tea, may design. Purple lalaki. Daming keychain. Hindi ko maamoy. Chanel. Ito, Chanel number 5. Siya lang po yung nag-shopping. Puro pa sa loob. Diyan. Uy, may pila na naman. Valentine's. Oh. Big. Lakad sa gabi. Feeling like a gangster. Oh, hi! Yung ba ito? Alin? Ano yun? Akala ko yung mga exotic shapes. Why? You have a plan? No. Oh, so big. For doodle. Naku. Masaya kasama si Inday sa travel. Kasi hindi ka matetempt. Ikaw yung magtetempt sa kanya, pero malakas yung control niya. Wala kayo masyadong budget, tapos travel kayo. Sama niyo si Inday. Loko ka. Pati ako. Joke lang. Hay nako, day. Yaku. Ano ibig sabihin nun, mahal? Mahal. Ano yung bili? Bue. Yaku. Bili? Bilin mo? As in, bilin, gano'n. Yaku. Di ba, bue? Maganda. Oy! Parang sa mga movies lang, my gosh, ako. Octopus. Kanina pa siya nagka-crave ng lobster. Okay. Say hi! Kain ka na, oh. Kain ka na? Cute ka, Sloom. Ito kumakain na. Kumakain ng crab. Sige, chopsticks yun. Actually, hindi ko alam kung paano ako. Baka yung Ito plastic, so ito may Punta ka ng milk tea pero walang milk. Ganyan ako. Weirdo. Pag may milk kasi nawawala yung antioxidant. Nang sa sagun, no? Gusto ko daw tsaka lasa daw ng matanda. Oo nga. Sige, ikaw tayo yung dalawa. Busy siya. sarap. Ang tamis. Tamis. Baka isa lang makain. Sarap. Kung may sweet tooth ka, Ay, masarap. bagay sa'yo yan. Kaya, hindi ako masyado mahilig sa matamis. Okay na ako dun.
Mag-11 na. Dito pa rin kami. Marami pa rin kami. Tapos sabi, gigising daw maaga. I don't think so. Oh, libre. Amazing. Amazing. Free ang charging. Taiwanazing. Sa... Saan daw kami? Tama, ito yun, di ba? Yes, yes. Actually, di ko alam. Taipei Main Station. Here we go. We're here. Hindi kami nawala. Nangihina lang kami. Ikwento mo ba yun? Hindi ko alam. Kwento ko pa ba? Sinwipe ko yung card. Tinap ko yung card. Sa screen. Sa walang kwentang. Hindi pala dapat dun. Tapos sabi ko, bakit ayaw? Bakit ayaw? Ano ba yan? Wala pala yun. Ano ba yan? Manul. Manul meaning ignorante. Kaya dito? Saan tayo? First time ko makakita ng gano'n. Ito rambol. Exercise tayo tuwing gabi. Kailangan na natin yung Google Walk. Yan. Start. Uwi na kami. Love. Uwi ka na. Hi, Bisprins. Pauwi niyo na si Inday. Yung ka na sa malayo. Sorry. Happy Mansari. Love you. Cute. Uwi na. Uwi na. Oh, Uwi na. uuwi na lang yan ko. Love you sobra. Sana nag-enjoy kayo sa aming trip. Kung gusto niyo puntahan yung mga pinuntahan namin, I definitely recommend it. Huwag lang dun sa park if on a rainy day, medyo difficult siya. Lalo na pag lower yung resistance mo, magkakasakit ka. Lamig. Salamat kayo sa pag-watch aking YouTube channel and I hope na mag-subscribe kayo. Don't forget to follow my Facebook page and Instagram for more tips, fun, and giveaways. Yun lang. Salamat kayo.